Hello Airsofters. Yan. Morning sa inyo guys. Dito tayo ngayon sa Taipei. And papunta tayo ngayon sa event sa Speed QB. Mga Speedsofters, mga kasama natin ngayon. Mga palaban ng mga troopers ngayon sa Speedsoft. Lalakad ako punta kila Main Ryan at yung mga kasama natin iba doon na natin tatagpuin sa action bunker. So babalikan ko kayo mamaya guys pag andun na kami nagkita-kita. So let's go. Make a U-turn. Yan. In 500 meters, turn Kami, right. magkakasama kami sa isang sakyan, magkakalaban. Magkakalaban pero magkakasama. Mamaya na magdurugan. Yeah, may magturugan. Parang yung daanan, men. Hi guys, welcome back. Dito na naman kami with Makakamoy ito sa team, with my buddy amigo. Asama namin yung isa. Ayusin mo naman yung ano mo, yung edit mo. Minsan kasi madali na eh. Ha? Susunduin namin si Sto. So, let's get to. So, balikan namin kayo mamaya. Let's go. Let's go! Nagulo. Mag-check kami. Sino ba po gusto yan? Ikaw? Kanya naman kami dito. Nataan mo yun. Ano yan? Nagpul ba lang eh? Nandalan niyo sila sa una. Ako alam yung plan. Kaya alam mo. Ano yun kasi? Nakaumpos kami. Hindi tayo nagpul lang eh. Tumatawag mo yun. Kaya ako, tinuhan ako pero di ko naramdaman. Hindi ko alam eh. Bahala na sila. Ready? Men, tingin na camera. Ito po yung mga troopers natin. Sto. Si Alphabito, si Amigo, si Menrod, Main, Chat. Palaban nila. Nice. 7. 4.
Nagtambak yung mga kalaban dun, oh. Sa right. Nagtambak yung kalaban dun sa right. Yee! Yeah! Taga-video na lang po yung ano. Taga-video na lang po yung fouled out. Na-fouled out po ako. Taga-video na lang. Alright. Hi guys! Welcome to the vlog. I'm with the Angels. Angel. Ayan yung mga troopers. Isot na malaki. Sa second round. Kaya video mo na lang ako. Yeah. Sali na naman sa vlog mo. Okay lang yun, mini vlog this. Yeah. Mini vlog. We try our best. Okay lang yun. Manalo matalo. Manalo. Kahirapan natin sa apat. Yeah. Marami ka pa I feel you, man. This is Sniper Minion with my mini friend. Say hi to the vlog! Yeah. Hi vlog! Hi to the mini vlog with our mini friend. Yeah. Mga mini! Puro mini. Mini angel. We are mini angel. Yeah. Mini or mini? Mahaba na yung vlog ko eh. Yeah. Shit. You know what? We guys are shooting for third. Next time, let's go for champion, no? We're shooting for third. Yan. Pauwi na po I guess kami. we feel like Inabot we're already na kami lucky gabi. to get third. With Now we got Amigo. third. Sniper Second po Knox. namin. Next time, let's go second or first. Right? Inabot na po kami ng gabi. Yan. Pauwi na po kami. Yeah. Thank you so much sa mga pumunta, sa mga nag-support sa amin. Thank you so Salamat. much guys. Salamat sir guys. Alam niyo na kung Kita sino kits. yun. Kita kits next Sino time. kayo? Alam niyo na kasi. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Bye. Oh,